Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. Isang maganda at pinagpalang araw po sa lahat guys. Shout out po pala sa lahat na po nang nakapag-subscribe ng aking channel at maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga hindi po guys nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga ina-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So, sa ngayon pala guys, ito na yung latest update dito sa ginagawa ko na Honda Accord 2007 model. Ito po guys yung may issue na uh, maingay yung makina. So, may knocking sound. So, medyo natagalan lang po guys na ituloy itong sakyan ito. Marami po kasing ginagawa. So, yan, ay BTEC. So, kung makita nyo naman po guys sa mga nakakang video nito, napakadumi ng makina. So, napakapal ng oil slugs sa loob ng makina. Sobra kapal. So, pag wala po tayo tamang panglinis nito guys, medyo mahirapan sa paglilinis. So, tulad po nito, mano-mano lang po ang paglinis ko nito guys, mano-mano lang talaga, tsagaan. So, kung mapansin niyo po ngayon, garantisado na malinis itong makina guys, yan. Parang bago na. So, yan. So, dati po guys, napakadumi yan, napakapal ng oil slugs. So, ang oil slugs guys, tulad po na nabanggit ko, kung ano na magbarayan sa mga daan ng langis o sa mga oil galleries, siyempre, hindi yan makakapunta yung tamang volume ng langis papunta sa movable parts or rotational parts. So, mag-create ng mechanical sound talaga yan or knocking sound. So, ngayon, ginagarantiya ko po guys na nalinisan ko yung mga oil galleries yan or yung mga dinadaanan ng langis para swabe ang flow ng langis at makarating sa tama sa oras at tamang volume ng langis papunta sa mga rotational parts at movable parts. So lalo na dito sa BBT camshaft sprocket or BBT cam gear, kailangan maganda yung ikot ng tamang volume ng langis diyan pag umaandar para hindi mag-create ng knocking sound or ingay ang makina. So, i-adjust ko ito guys. I-adjust ko ang balbula nito. So, dito sa lugar, lalo na po dito sa Saudi Arabia guys, kailangan yung adjustment natin ng valve clearance, kailangan medyo maluwag-luwag ng konti. Kasi dito sa Saudi Arabia, sobrang init dito. So, hindi applicable yung medyo mababa ang adjustment ng valve clearance. So, ang specs kasi nito guys, 7 sa intake, G sa sa exhaust. So pwedeng lagyan ito ng 8,000 naman inch sa intake at 11 or 12 sa exhaust. So kasi pagka sobrang higpit guys ng adjustment ng valve clearance, nagiging cost ng ng engine overheating. Siyempre hirap yung makina guys pag tukod yung mga balbula. Hirap yung makina, so posibleng maging cost ng engine overheating yan. So kailangan sa mga malamig na lugar, okay lang kahit lagyan ng 7 yung intake at 9 or 10 sa exhaust sa mga malamig na lugar. Pero sa mga maiinit tulad dito sa Saudi Arabia or Middle East, so kailangan medyo maluwag yung adjustment. So i-adjust ko yan guys. So kung mapansin nyo, nakabit na rin ang timing chain. So pag na-adjust ko yung balbula niyan, tatakpan na lang. So konti na lang po ito guys, matapos na. So yon. Yung oil pump nito, nilinisan ko din maayos. Chinek ko rin yung oil pump kung walang excessive play. So wala naman, kaya linis ko lang yun. So yung kanyang BBT solenoid or BTEC solenoid, nandito, bago na ang gasket niyan. So pinatan ko ng bago yan. Yan. So mapansin nyo guys, parang bago na yung yung makina. Natagal lang po na hindi ko to natuloy nagawa kasi marami din po akong ginagawa guys. So yan.
garantisado, may po yung ano, yung bandang ibabaw. Sigurado magpapunction na maayos ang ano nito, bitik. Actually guys, yung pinaka-shop na kung saan dumadaan yung ano na pressurized na langis during BTEC system, during BTEC command. So actually sobrang kapal ng oil sludge, barado yung dinadaan ng pressurized na langis para mag-function yung BTEC system. So nilinisan ko maayos yung pinaka-shaft kung saan dumadaan yung pressurized na langis. So ito po kasi guys, BTEC itong makina ito. Kung mapansin nyo, ito yung pag nag-function guys yung pag nag-command yung ECU, pag nag-command yung ECU ng kanyang BTEC, yung pag na-attain na yung tamang nakadesenyo na RPM para mag-operate yung BTEC, so yung mga parang piston dito guys, maglalak yan, tutulak yan. So pag command ng ng ECU, so may tatakbong kuryente papunta dito sa BTEC solenoid. So itong BTEC solenoid magbubuga ng pressurized na langis at tatakbo yan dito sa shaft ng rocker arm. So yung may piston yan sa loob guys, siyempre pressurized yung langis, tutulak yan doon, maglalak yung parang piston niya. So ito hindi ito gagana. Pagka gumana yung BTEC, ito parang parang sasabay na lang dito yan guys. Pag gumana yung BTEC system, ito yung magpa-function, yung gitna. So ito sasabay na lang ito. So mas mataas tong cam loop nito guys, mas mataas to kaysa dito. So dinisenyo po ito guys ng BTEC system nito para sa additional output power. So yan, karamihan po yan guys sa mga Honda. Hindi lang po sa itong makina. Sa mga Honda Civic, meron din mga naka-BTEC yan. So yan. I-adjust ko na po ang balbula niyan at kukumpletuhin ko lang po guys at matapos na po ito. So pakita ko lang din sa inyo yung kanyang oil pump. Nilinisan ko din yan. Nilinisan ko din yung oil pump niyan. So balik lang din yung pinaka-tensioner ng oil pump. Okay pa naman yan. Nilinisan ko lang maayos. So yan, konting-konti lang po ito guys, matapos na po ito. So, Honda Accord 2007 model. Ang issue, merong knocking sound. So dahil napakapal ng oil sludge. So ngayon, garantisadong mais na yung makina. So guys, pakiabangan nyo lang po guys yung susunod na update ko nito. Pagka napaandar ko na po ito guys, i-update ko na po ito para madinig nyo po yung andar nitong ginagawa ko nito guys. Kung mawawala yung kanyang ingay. So wala lang pong masyado pinatan guys kasi actually ito, bago na ito eh. Pwede po na nabanggit ko, bago na ito. So meron na rin pong gumawa nito guys, nagpet po ng BBT cam gear. Pero nagpet ng BBT cam gear, nagpet ng timing chain, pero hindi nilinisan yung makina. So useless lang guys yung pagpahit ng BBT cam gear na hindi nilinisan yung makina. Or lalo na yung mga oil galleries, lalo na yung mga daanan ng langis. So kahit bago ito guys, pag makapal yung oil sludge at may mga bumabara sa oil galleries or sa daanan ng langis, hindi rin magpapunction ito ng maayos. Itong BBT cam gear na ito. So useless po yung pagpapahit ng pyesa guys pagka hindi na po nilinisan, lalo na pagka makapal yung oil sludge. So ang tawag po nito guys, lubricating system restoration para maagapan na hindi masira yung makina. So, kasi pagka hindi po nagapan yan, ang pinaka-worst scenario po niyan ay sigurado pwede po mabalian ng camshaft, mabalian ng rocker arm, or pumatok yung makina. So delikado po talaga yung makapal ang oil sludge sa loob ng makina. So para hindi magkaroon ng oil sludge sa loob ng makina, sundin po yung tamang routine ng pagpapahit ng magandang quality ng langis at sundan yung tamang kilometer specs or every 5,000 or every 10,000. So
Yun lang po guys, yung pinaka-tamang routine para hindi mag-build up ng oil sludge sa loob ng makina. Mapa-diesel man or gasoline engine. Mapa-light motor or heavy motor. So, ang sekreto po na hindi magkaroon ng oil sludge na makaka-apekto sa performance ng makina. So, kahit lang po ng magandang klase ng langis at sundan yung tamang kilometer specs. So yun guys, hanggang dito na po muna ang video at meron po akong gagawin. Maraming salamat po. God bless.